mga kababayan, ito tingin ko, ito na yung last topic natin. pang natin ito. No? Aba, mukhang style nila eh, gusto pa yata ang tumakas. Mga kababayan, ni Bakit ho? Simplehan natin. Kasi gusto nilang magstay doon sa Quezon City. No? Na ang kaso po nila, eh walang bail. Mga kababayan. Ah, yung kaso nila sa Quezon City, may bail. Eh, kapag ka hindi nag-coordinate yung, yung, mga West dyan, oh, ang mangyayari, pagkabayad o oh, laya, eh baka makatakas na naman yan. Kaya po, ang sinasabi, dapat sa Pasig yan. No? Dapat sa Pasig, kung saan walang bail. No? Yung kaso ni Kibuloy. Kaso, ang nire-request po yata, eh, doon sa Quezon City. Pagka bayad ng bail, eh, takas, tago ulit. Huwag nating hayaan yun. Ang dapat dyan, mga kababayan, doon mismo sa Pasig, tapos kung may hearing, mga bossing, dadali na lang si Kibuloy doon sa Quezon City. No? Eh, ayaw yata pumayag. At meron pang hinihirit itong mga kumag na ito. Ano daw po? House arrest daw po. Sabi ko, saan ikukulong ikukuloy kung house arrest? Sa Kojic Compound. Papayag ho ba tayo doon, mga bossing? Pagkatapos po ng napakatagal at napakahirap na pagtatago sa ilalim ng lupa si Kibuloy. Tapos bigla na lang papayagan yung house arrest. Tapos bigla na lang papayagan, isang mali lang po makakatakas na naman, no? Ang maganda dito mga bossing, maganda ka dito, rekta na yan sa Pilip sa ano? No? Sa Estados Unidos. Maganda, rekta na yan sa Estados Unidos. Kasi doon naman po nauna eh. O. Oh. Tingin ko lang ho ah, mga kababayan. Kung sakali, si Alias Amanda kasi dito sa Pilipinas, di ba? Kung sakali, nasabihin, oh, wala na, ibabiyahin na po si, ano, si Kibuloy doon sa Estados Unidos. Malamang po, kumbaga, sasabihin ni Alias Amanda, okay na po yun. Mas masaya na po ako doon kasi doon talagang um, madami din pong kaso at hindi niya magagamit ang kanyang pera. Oh hindi na din pala magagamit yung pera ni Keboloy. No? Kasi mga nakapris. Kaya po, ang napapansin ko talaga mga bossing, do sa mga bagong pasok pa lang dito, ang napapansin ko po, hindi kayo nagla-like. <laughs> hindi kayo nagsasubscribe. At hindi din kayo nagsishare. Hindi, ang napapansin ko po, mga kababayan, eh, simula po nung napris talaga yung pera ni Keboloy paunti na po ng paunti yung sumasama do sa sa ano nila sa ano ano yun ah uh, Mimol Mauer asa ng people walang sumasama o di walang power ang gawin nyo umuwi kayo ng maaga no matulog kayo ng maaga hmm. pag pagising nyo sa umaga maghanap kayo ng trabaho para hindi pagkatapos nitong kay Kebuloy eh 20 pesos na bigas na naman ang hahanapin ninyo. Di ba? Dahil ang taong bayan hindi papayag na magstay si Kibuloy doon sa Quezon City. Malamang huyan mga bossing, ay eh. talagang manana mananatili yan. Talagang mananatili yan mga kababayan sa Pasig. Kung saan walang bail o oh, ang kanyang kaso. Tapos so oh, sabi naman po ng ating Department of Justice, mga bossing, ano, eh, nage expect na kami ng extradition um, na hiling, no? Sa Amerika. Tapos sabay pasok ni Boying Remulla, Department of Justice Secretary, sabay sabi, um, natatandaan ko ang Pilipinas at ang Estados Unidos, eh, may treaty. May pag-uusap sa mga ganyan. So, ano pa, iniisip natin. So, pagkatapos po ng mga hearing-hearing, mga kababayan, Rekta to sa Amerika. May mababalitaan na lang po kayo. Isa na naman Pinoy ang nakapangimabalsa. Oh. Walang iba kundi si Pastor Kibuloy. di ba? Mas ayaw mo doon, Pastor? Kasi dito sa Pilipinas, oh. Yung mga ano natin, yung mga kakusa natin sa sa Oblo. Target ang wet packs. May <laughs> mahilig 'yan sa mga mapuputing wet packs. Oh. Eh doon sa Estados Unidos, baka hindi naman ganun. baka hindi naman ganun. Ano? Eh, pag-aralan mo na din, dumampot ng sabon. D alam ko din, kasi di ba sabi nga, nga, ho, mga kababayan, sabi nga ho, eh, yung, pag, yung pagpapasukan ni Kibuloy, eh, parehas lang. Kumbaga, sampun tao kada selda. oh may siyam. Buenas nung siyam na yun. Bakit ho? Eh yung siyam na yon mga kababayan ang unang magiging uh, pastoral ni Kibuloy. Kung sa KOJC ho, mga babae ang pastoral, sa mga sa loob naman po, mga lalaki ang pastoral ni ni Kebuloy. Matuto mat kailangan matuto ka din dyan, bossing, na maglinis lang tubo. 'Di ba, Banat Boy? O oh, ayan si Banat Boy pumasok na po panoorin nyo po yung mga live niyan. Malamang eh, matawa kayo ng matawa. Diba, Banat Boy, dapat matuto din si Pastor na maglinis ng tubo. Bakit to? Eh, syempre, tubo, o. Oh. May, mga, may mga banyo sila doon, meron silang mga lababo doon, yung mga ilalim po na tubo, ha? Yun yung sinasabi ko. O, oh, mga kinakalawang yun, kikis-kisim po nila yun, no? Kikis-kisim po nila yun para luminis. Kasi po, ang mga preso, sila-sila din po ang naglilinis dyan, mga kababayan. Okay? Yun nga lang. Hindi mga amoy... <laughs> Sabi ni, jo, ni Jorel Ramos, kamag-anak ko pa, pa, kaya, pa paya, yata ito. Naku, baka gamitan ng palmolib. Yun nga lang. Hindi mga amoy, amoy palmolib yan. Diba? Sama-sama kayo ng amoy dyan. Sabi ni Banat Boy na naman, oh, ayang ka na naman sa linisan ng tubo, nag-viral yun. Ah. Oh two oh, years ago. O ito, kailangan na namang matuto ni, kailangan din matuto ni pastor na maglinis ng tubo. Ano, dahil madudumi at kinakalawang yung mga tubo, do, especially do sa mga lababo doon. Kasi, mga banyo po, mga lababo, kanilang selda, eh, mga preso po ang naglilinis. Okay? Malinaw tayo ha, diyan sa linisan ng tubo, mga kababayan. Anyway, mga boss, si Pamo, sir. Yan muna sa araw na ito, ano, masakit din ho sa lalamunan. Hindi ko kaya yung ginagawa ng mga ibang vlogger nila na ano, tatlo, apat na oras. Tapos pa tapos karamihan nun ang sinabi do sa tatlo o apat na oras. Eh, pakulay naman kayo diyan, pakulay naman kayo diyan. Oh, walang nagpapakulay, tinatamad tuloy akong vlog eh. Oh. Maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe and mag-share ng ating live. Muli po, hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.